Huwag mong bugbugin yan. Cutie pie! Mek mek! Ito siya guys, malapit na siyang manganak kasi laki na ng suso eh. Ayan. Malapit na siya manganak. Apatan din siya. Right, baby? Ayan ang tumalaga. Wala eh, halos naubos ng buyer. Binabalik-balikan. Mamaya wawalisin ko yung ano nyo. Ngayon lang ulit napakinabangan yung kulungan. Kasi tag-ulan na. Ayan. Kinuhanan ko sila ng kakawate kasi umulan na eh. So, wala pa dito yung iba. Ay. Ganyan ang ginawa ko sa kakawati guys kasi ay pag nasa baba na, ayaw na nilang kainin eh. Madami pa yan. Yung iba nasa galaan. Yung mga apatan yung anak wala dito. Matatluhan lang yun nandito. Yan guys, buntis din yan. Ito buntis din. Tatluhan din yan siya mga anak. Yung isang tatluhan. Yan. Yan. Buntis na yan siya. Eto guys, apatan. Apatan din yan siya mga anak. Kaso ngayon, wala pa siyang anak. Ayan. Yung iba nasa galaan pa eh. Naambon na pa naman. Hi. Hi, Kalbo. How are you? Adik ka. My love. Hi. Dati kasing kulungan ng baboy ito. May baboy din ako kaso nasa dulo lang. Hi. Me! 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 Hi! Dito na, dali! Pinky! Come, Pinky Pie! Ha? Ayan, meron ng paparating. Ayan sila. Pero wala pa si Cutie Pie at saka yung isang itim. Naapatan mga anak.